Pinoy Bus Driver TV. Bumalik po sa tingnan sa pasero dyan. Bubaba tayong lahat dito sa Bartok. Ang mga pilay o kaya senior, maiwan lang dyan. Kaya magpapilay-pilay pa tayo lahat. Ito kaya magpa-senior-senioran na. Pagsiring. Yung driver, mga senior talaga to kasi dito bumaba. Tawa si Madam oh. Ayan si Madam. Kunting exercise lang tayo dito ha. Mamaya. Lakad-lakad lang kunti ba? Pero yung hindi kaya maglakad, may iwanan na dyan. Paano ito may kapagset? Puro na senior lahat ang aking pasero. Tayo dyan. Dito na po tayo, bababa muna tayo. Ang mga senior lang ang maiwan o kaya pila. Pasok lang doon. Pasok doon. What's up guys? Oo, yan. Bigo pugsit. Pasahero, diretso sa barko, kayo na lang kulang. Dito na sa barko, dito na. Boss, pasahero, diretso sa barko. Nanay mo, para mo kayo. Dito na kayo labas. Kaya lang iniiwan sa barko. Tayo lang hinintay sa barko. Kunting bilis lang po kasi tayo lang hinintay sa barko. Naiwan tuloy yung mga senior, andito sila pa. Oo nga, yung senior, iwan na dyan. Tayo mga malakas pa, mag-exercise tayo. Dapat sa senior dapat talaga mag-exercise pa eh. Kaya lang, mabagal daw eh. Sige lang. Kasi tayo lang hinintay ng barko. Kaya na pa tayo dapat eh. Natulog tayo sa pansitan. Oh, joke. Sana, nag-announce na oh. Pakibilis-bilis lang po. Ano po, baba na kayo. Ay, ito na nagpupusit. Papasok tayo sa barko.
Alin? May sasakay ba? May sasakay? Ay, ito sa, ano yan? Labaw. Makasin ito. Sakay mo dito sa bus eh. Sasakay ko muna. Box na lang. Hindi ka na mamatay. Eh. Ito clutch may kubukset. Ito preno sa kanan. Accelerator katabi. Basic, basic. Yan ang clutch, may kubukset clutch. Dami ba rin pa sa'yo? Brake, saka accelerator. Dahil pa rin. Maxi brake. Boss, atras, boss. Ha? Atras pa? Oh. Oh, surat na, Moset. Dang. Oh, ito na, pag-umusat. Dito na tayo sa Upper Pascal. Alas 8 tayo, nagluli. Alis ano ngayon. Pabutang Alin. Ayan, si Postrano. Dahil na ba, may kabusit. Oops, na tayo. Babab, sir! Babab! Kung sino yung naganap dito, nandito na siya. Oh. Ang kinatakapan ng daog. Damputin niyo na. Yan ang kinakatakutan ng tao. Oops, na tayo. May tinapay. Bay, may sinapay, bay. Papay, pugsit rin. Salamat, may kabusit. Salamat, pugsit rin.